Ito ang mga ingredients. Ube food flavor or color, condensed milk, evaporated milk, coconut milk, grated ube, white sugar, butter or margarine. Simulan na natin ang pagluluto. Sa isang wok, tunawin lang natin ng white sugar sa coconut milk at sinet ko lang sa medium heat ang ating kalan. Kapag natunaw na ang ating white sugar sa coconut milk, ilalagay na natin ang evaporated milk at ang condensed milk. And then haluin lang natin to hanggang maging well combined ang mga ingredients. Lulutuin lang natin ng saglit ang ating evaporated milk at ang ating condensed milk. Pero hindi natin hihintayin na mag-simmer or kumulo ang ating mixture. And then, ilalagay na natin ang ating grated ube. At make sure lang guys na increase natin yung heat ngayon into medium to high heat. Ano guys, ready na ba kayo na magkakulani sa kilikili? Kasi mag-start na tayo maghalo ng ating ube. Maglalagay din tayo ng ating ube food color or ube flavor hanggang sa makuha natin yung ube color na gusto natin. Yung kulay na hindi masyadong maputla at hindi masyadong matingkad. Yung ubing-ube lang talaga. Kapag kumukulo na siya ng ganito, hihinayan na natin ang ating stove into medium heat at continuous pa rin tayo sa paghalo para hindi magtutong ang ilalim ng ating ube. Kung bago ka lang sa channel ko, baka naman pwedeng pakiclick naman yung like, pakishare na rin. At kung di ka pa nagsasubscribe, mag-subscribe ka na rin sa channel ko. Kapag ganito na yung texture ng ating ube, ilalagay na natin yung butter or margarine. And then haluin lang natin to ng haluin hanggang mas kumunat pa yung ating ube. Yan guys, makikita nyo na hindi na masyadong dumidikit yung ating ube sa ating wok. Yan guys, pag nakita nyo na lumalaban na yung ating ube sa ating sandok, malapit na siya or pwede na natin siyang ilagay sa ating molder or lalagyanan. Yan guys, luto ng ating ube halaya. Ilagay lang natin to sa ating molder at let it cool for a bit and then pwede na natin itong tikman at kainin. Sana guys magustuhan nyo itong simpleng recipe ng aking ube halaya. At kung meron pa kayong suggestion para sa mga recipe na gusto nyo na i-feature ko sa aking channel, please comment down below. If you like my video, please don't forget to click like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell so that notified kayo sa bawat upload ng video ko. Thank you for watching!